3, 2, 1. Aralan. Right. Kaluoy sa karabaw! Kaluoy ka timong kabaw! Paw! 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 Hala! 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 Ay nalaging labaw! Hala ang kabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Labanan ninyo! Labanan ninyo! Dito tayo ngayon. Live! Dito pa kami ngayon sa SilverConcha. Andito kami ay nagsasiya. Halina kayo at dumalo. Battery ko to. Say hello, IR! Hello po! Happy birthday po! Happy birthday! Yeah, what's up? Viewers natin dyan, Hello! mag-enjoy din kayo! Sarap po sa mga viewers natin dyan. Kay Sir Edmond. Sir, sorry. Nagpaalam naman ako sa inyo. Shout out sa mga classmates ko! Mamaya may exam tayo! What's up, Kuya Will? Salamat po sa libreng jacket niya, Will. Shoutout po sa ating mga viewers. Hello! Halina at dumayo po dito sa Linggo. Welcome to my resort. SilverConcha. Yeah, mamaya po matutukuyan natin kung gaano kalakas yung waves. A mystery song. Lulubog. Tapos mamaya Ah. po, Ay, bakit bumaliktad ang camera? Iyan naman lang double tap. Ayan, oh. Yan, si ano. Pahinga-pahinga muna tayo. si Eugene po, Eugene Amusuha. Lifeguard po ito, lifeguard. Lifeguard po. Wala. Wala po sa mga nag-ano. Pabili po na kayo ng alak. Anong pag? Alak ko no. O ngayon. Bili ka daw. Ako? Sabi ka. Kaya ayokong ano eh, maglaba. Anong alak? Ay, ano? Palayo. Joke lang po yun. Black label po, black label. Buti pa yung alak na 11. Hi, welcome to
Paano itong araw na ibalik? Tapos back. Ibabak mo na? Ayan. Double tap mo lang po. Hello po! Sino nanonood? Ang dami. 40. 40,000. Hi, Kimberly! Sino to ay? Jen. Lina Trinidad. Hi, Jen! Hi, Lenlen! Ay, Lenlen. Agawin din eh. Enjoy lang today. Wala mo ng trabaho. Sir, Hi, sabihin Jean! nyo na daw para makapili na sila. Saan bibili? Sa labas. Pwede ba sa labas? Magpaalam muna kayo dun sa mga staff. Oo,